yung po bang picture, larawan, pangalan, sa mga government project lang po, yung pinag-usapan natin. How about social media? As of now, wala pa tayong clear guidelines on social media, no? Kasi yung memorandum circular natin, yung facilities, basta ginamit ang pondo ng gobyerno mo, ng local government units, yun yung coverage niya. Laro lang natin sa tao. Kailan nagiging epal ang politiko? Huwag mo akong tanongin yan. Yung definition po kasi ng epal, mapapel. Di ba? Yes. Ganun. Actually, based on our MC, yung inaangkin or nilalagyan ng mukha, pangalan, or yung mga sariling slogan na alam natin na specific sa kanila Sarili. yon. Oo, yun. So, nagagamit yung mga facilities para i-promote yung sarili ng mga local officials and employees. So, ulitin ko, hindi lang po si Mayor, hindi lang si Vice Mayor, but even all local government officials and functionaries, kasama na rin po hanggang sa barangay. Kasi nakakalimutan sometimes, akala nila si governor at si mayor lang, hanggang sa barangay level po yan. Pinag-uusapan na natin yung mga government infra, natanggalin ang mga pangalan nila. How about yung implementation ng project? Like, paglilinis ng kanal, nagpa-picture yung isang konsehal, naglilinis ng kanal. Epal ba siya nun? Naglinis lang naman siya, hindi naman niya sinabi doon na yung pangalan niya ay nakakabit doon. It's okay because that's part of their job to clean also, di ba? So okay lang yun, okay lang yun. Wala naman po na kung sakaling pumapapil siya, kung may Okay picture. lang, as nag-work lang naman siya. Huwag lang niyang ilagay, ipaskil yung mukha niya at pangalan niya na siya yung naglinis doon. Hindi po pwede yan. Sa madaling yung pagkakataon, ano kung gusto niyo sabihin sa publiko? Lalo na sabi ni Sec John Vic, palakasin yung enforcement nito at magsumbong, gagawa daw siya ng portal dito sa Central Luzon. Yeah. Ano po yung nakikita ho ninyong kakulangan pa at paano makakatulong ang publiko? Yes. Actually, natutuwa tayo dito sa Central Luzon kasi maraming gumagawa na yung pagtatanggal. Busy na ang ating mga barangay officials, mga local officials sa pagbabakbak, no? Yung mga decals sa mga sasakyan. So, hinihiling lang po natin sa ating mga kababayan kung may mga natitira pa po na mga pangalan or mga mukha ng ating mga local officials sa ulitin ko ha, public na or sa gobyerno, sa mga facility or properties ng local government units. Ipagbigay alam niyo po or call the attention of the local officials kasi halimbawa sa isang province masyadong malaki. So sa governor hindi niya alam lahat kung may natira pa. So siguro call the attention of the governor para mapatanggal niya kasi I'm sure all our local officials and functionaries, ang ating mga governors at mayors, ayaw din nila na mabansagan sila na epal. Sino pwedeng maging complainant dito? Lalo kung may sumbong. Yeah. DILG ba ma'am o yung kailangan talaga may complainant mo Yeah. bago mag-prosper yung kaso? Actually, as of now, we're waiting for further guidance kung anong gagawin doon. Pero ang instruction is isumbong lamang po. So as of now, binibigyan namin sila ng konti pang pagkakataon hanggang kailan yung pagtatanggal. Kasi hindi naman agad-agad matatanggal mo lahat yan. For a big province, no, it takes time para matanggal mo lahat yung mga nakasulat dyan or nakapaskil dyan. So as of now, we're waiting for guidance from our central office.